And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Na in love ako sa best friend ko. Pero kapatid zoned ako eh. Naranasan niyo na bang magkagusto sa isang kaibigan? Itago mo na lang ako sa pangalang Luna. And this is my secret file. The first time I saw you, it was my first day on class. Orientation natin sa school. Ayokong sabihin na it was love at first sight. Pero nung nakita kita nun, sa line ng section na kinatatayuan ko, nakapila ka sa dulo. At dun ko unang nakita ang maganda mong mga mata. Na sumasalamin sa kung sino ka. At nakita ko din ang mga ngiting nakakubli sa namumutawi mong labi. Kaya naging curious ako sa'yo. Ayoko talagang lapitan ka. Tahimik lang akong nagmamasid sa'yo. Titingnan ka. Kasi ayoko namang mapasali sa katagang. Start pa lang ng class, landian agad. Ako kasi yung tipo ng tao na masaya nang nagmamasid sa malayo. Ganun ako eh. At yung time na hindi ko makakalimutan ay nung araw na sinungitan mo ko. Hindi ka aware dun kasi bad trip ka. Natakot ako sa'yo at mas lalo akong lumayo. Kasi hindi ko inaasahang sisigawan mo ko ng ganun. Nang dahil lang sa isang pagkakabali ko. Hanggang sa nakita ko na yung personality mo. Mabait ka naman pala. Hindi ko akalain kasi nagsungit ka sa akin. So na-develop uli yung feelings ko sa'yo. Iba ka. Tinutulungan mo yung mga classmate natin sa ibang mga lecture. At napapahanga ako sa kakayahan mo kasi matalino ka, masipag pa. At feeling ko, meron kang mabuting puso. So, I tried to be close to you. At nangarap ako na sana maging close kita. Kasi parang gusto pa kitang makilala. Pakiramdam ko kasi iba ka sa classmates natin. Tahimik ka lang, mahilig mag-aral, at higit sa lahat, hindi ka sumasama sa mga baliw. Hindi ka napapasama sa mga tropa mong puro kalokohan lang ang alam. Then one time, I asked you to help me. Naturuan mo ko dun sa mga mahihirap na subject. Tapos, nililibre kita ng ice cream. Kasi nga gusto kong mag-pay back sa'yo dahil mabait ka. And then, parang nababasa ko na ayaw mong maging close sa iba. Para bang napaka-independent mo. At ang ginagawa mo lang ay ang i-improve ang sarili mo. Pero paunti-unti, nagiging close na tayo. Masakit mang isipin at masakit mang aminin. Pero you treated me as a kapatid. Then, sorry ah. Kapag nagkakasama tayo, ang dami kong mga kwento sa'yo. Tapos nakikinig ka lang sa akin, nagbibigay ka ng advice kahit hindi ka naman expert doon. Pero lumipas pa ang mga panahon na natili akong kasama mo. Inaasar na ako ng sobra ng mga klase ko. Pero ini-ignore ko yun kasi wala naman silang alam. So, we became best friends. But in a very difficult way. Minahal pa kita more than a friend.
at nag-confess ako sa'yo nung 17th birthday mo. Wala kang sinabing masama sa akin nung nabasa mo yung letter na binigay ko sa'yo. At ang sabi mo lang sa akin, it was your first time to receive a letter from a girl. I dreamed about you many times. Hanggang sa I did my best para mapansin mo ko, hindi bilang kapatid mo, kundi taong pwede mong mahalin ng higit pa sa kaibigan. Gusto ko lang malaman mo yung saloobin ko. Kung bakit nakipag-on ako sa isang lalaking nakilala ko online. Oo. Kahit na may nararamdaman ako sa'yo, pinilit kong ibaling sa iba yung atensyon ko. Online relationship sa isang Taiwanese guy na nakilala ko sa isang learning app. Nakalimutan ko yung sakit na nararamdaman ko. And you know it. You know how I envy the girl that you love. Oo. May iba ka na kasing laging kasama. May iba ka na kasing laging bukang bibig. Hindi talaga tayo forever. How I wish ako na lang siya. Kaya lang hindi. Ako yung kasama mo sa ups and downs ng buhay mo. I was there waiting for you. Hanggang sa ngayon. Pero dumating na sa point na naisip ko na sana yung closeness natin may development. But it was a one-sided love story. At lagi mong sinasabi sa akin na mahal mo yung babae. Ano nga naman ba ang laban ko? Sa 8 years na pagmamahal mo doon sa babaeng yun. I feel so envious. Kasi lagi kong kinukumpara yung sarili ko sa kanya. Hindi mo kasi ako nakikita eh. At hindi naman ako kahit kailan papantay sa kagandahan niya. Hindi ako maputi. At lalong-lalo na hindi ako confident sa sarili ko. Lagi kong dinedenay sa mga kaibigan ko na hindi na umaasa ako. Kasi ayoko na kaawaan nila ako. Ayoko. After we graduated, nagplano ako kung paano kita lalayuan. And then, lumipas pa ang mga panahon, para bang na-miss kita. So, eto na naman ako, natagpuan ko na naman yung sarili ko, pabalik sa'yo. Then our last conversation, eh yung pinaalalahanan mo ko sa mga bagay na dapat kong i-prioritize. Ang sabi mo sa akin, dapat gamitin ko na yung mga panahon na yon para sabihin sa'yo yung mga bagay na gusto kong sabihin. And sana someday, you remember me at hindi mo malilimutan yung pagsasamahan natin. So, eto na naman ako. I found myself coming back to you. Kahit na alam kong may mahal kang iba. To my unique boy best friend, napakasipag mo, wala kang pambabago. Alam ko magiging successful ka someday kasi masigasig ka. And I'm looking forward to see it. I'm proud of you. And right now, sana hindi ka mandiri sa akin. Sana hindi ka mandiri dahil gusto na kitang
palayain at tatanggap na ako ng taong magpapaiyak sa akin ngayon. Sana nga ikaw na lang talaga yung para sa akin eh. Alam ko, deserve mong maging masaya at makasama siya. Kasi nga minamahal mo siya ng kaitagal. And you're waiting for her kahit na walang assurance. Kailangan kita, but I know you are so busy and I understand it. Okay lang kahit di mo na ako i-chat. Basta, mag-message ka lang kapag kailangan mo ako ha. Pero di na ako maasa na maalala mo yun. Kasi I feel now, wala naman akong words sa'yo. Siguro tama yung mga kaibigan ko na ginagawa ko lahat para sa'yo kasi umaasa ako. Kaya lang, ngayon pinalalaya na kita. Pwede mo na rin akong palitan bilang best friend mo. At sana mag-ingat ka. Mahal kita at dalangin ko ang kaligtasan mo. Sana matagpuan na natin ang kasiyahan natin in the future. Muli, ako si Luna at ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love radio.